The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Oh, magandang hapon sa iyo, partner. Yes, partner. Ano, maganda na ang pakiramdam mo? Magaling na po ako. Ay, very Ayan. good. Opo. Magandang hapon din po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes at 90.7 sa Legazpi City. Live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin, mga kaibigan, ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Magkakapatid, nag-away-away dahil sa burial assistance na nakuha para sa kanilang yumaong ina. Kasama natin ngayon sa ating studio si Richie Cervantes para ireklamo ang mga kapatid nito na wala raw tigil sa paninira, na siya raw ang gumastos o ginastos daw niya ang lahat ng pera o yung iba pang mga pera na nakuha, mga kaibigan, doon sa burial assistance. Magandang hapon sa iyo, Richie. Magandang hapon din po, sir. Mari mo bang maikwento paano nagsimula yung awan yung magkakapatid? Nagsimula po yun, sir, ng ano po, namatay po yung nanay po. Kailan namin. po namatay yung nanay nyo? Yung January 24 po. Ngayong taon? Opo, Ngayon? 2020. Tapos po, di ako po yung naglakad po ng mga requirements pa po na paghingi ko ng burial assistant po sa DSWD. So nakakuha ka? Opo, ng 10K po. 10,000. Tapos po, ano po, hindi po nila alam na nakakuha na po ako. Hindi mo sa kanila pinaalam? Hindi po ko pinalam sa Bakit kanila. hindi mo naman pinaalam? Hindi ko naman po pinalam sa kanila kasi po yung pera po ibinayad ko po sa utang para po sa burial ng nanay kong yung balanse pa po sa kabao. Sinikreto mo? Opo. Pero yung isang kapatid ko po nakasama ko nung pagkuha ko ng pera, alam po yun. Ng Okay, kapatid so ko. may utang pa doon sa sa kabao. Opo. Magkano yung utang pa? Nasa 4-5 po na 4-5 binayaran. pa. Opo. O di 10,000 meron pang Yung iba po, 5-5. opo, Yung iba naman? binayad ko po yun sa karne po na inutang naman po. Yung, Magkano naman yung sa karne? nasa 2,000 plus po. 2,000, so 6,500 na. Opo. O di meron pang 3,500. Nasaan na yung 3,500? Tapos yung 2,000 po, Mhm. binayad ko din po yun sa inutang ko pong tayo dinagdag ko sa pangbayad sa kabaong ng nanay ko po. Oh, 8,500 na. So may natitira na lamang na 1,500. Opo. Yung 1,000 po, binayad ko yun sa nagbasa po nung patay po ng nanay ko po. May nagbasa po na. So 9,500 Opo. na. May 500 na lang. Saan na yung 500? Yung 500 po, dinagdagan ko na lang po. Ibinigay ko sa kapatid ko para makabayad sila ng ilaw nila po. Ayun. Okay. So nakakuha ka ng 10,000 sa Opo. DSWD bilang burial assistance. Okay. Paano ka naman ngayon sinisiraan ng mga kapatid mo? Nang dahil doon? Hindi ko po alam, pumunta na pala po sinda sa barangay namin, sa Kagawad, dun sa barangay Ilan ba hall. kayo magkakapatid? 10 po. Okay, 10. So siyam na kapatid mo ang naninira sa'yo o 8? 3 pong kapatid ko lang po. Tapos? Pumunta po sinda sa barangay, sa Malabog po, sa barangay namin na blatter po nila ako na ako daw po dapat bayaran ko daw po yung perang nakuha ko daw po sa DSWD. Hanggang nakarating po doon sinda sa DSWD, nagsabi sila sa akin na pumunta na kami ng DSWD, sinabi namin na scammer ka. Okay, paano mo naman nalaman na sinisiraan ka? Marami bang mga marites, Opo, marami mga chismosa? Po. Opo, doon po sa Malabog. Okay, sa mga ilan namin. pong chismosa ang napagkwentuhan na o mga marites ang Marami nagkalat po. na? Mga estimate mo mga ilan? Mga Siguro, 40? Opo. Oh, Marami po. Mahigit ng 40 ang Opo, nakakaalam. opo. Okay. So, pang ilan ka ba sa magkakapatid? Pang-anim po. Okay, pang-anim. So, nung malaman mo na kalat na ang Opo. kwento na yung 10,000 ay inubos mo Opo. at parang sinarili mo, anong ginawa mo? Nagalit po ako sa kanila tapos inarap ko po sa pag-blatter nila sa akin, inarap ko po sila sa sa pag-usap sa barangay po. Pang ilang ka ba sa magkakapatid? Pang-anim po ako. Pang-anim. Opo. Okay. Nung patay ba yung nanay mo, sino talaga nag-asikaso? Ako po. Ikaw talaga? Opo. Okay. Magandang hapon sa iyo, Richie. Kasi nababanggit mo, 10 kayong magkakapatid. Opo. Hindi nyo ba napag-usapan kung sino yung maglalakad ng mga requirements, mag-aasikaso ng burial assistance? Ako po ang tinuro nila. So na ikaw maglakad. talaga ang Opo. binigyan ng Opo. task Opo. na asikasuhin mo Opo. itong burial assistance. So madalas ba na kapag ikaw ay binibigyan nila ng task, patungkol man ito sa pera or hindi, ay
inaaway ka nila or pinagdududahan ka nila? Or first time lang ito? First time lang po nga nang pinagdudahan po nila ako. Oo. So, nung nalaman nila na ikaw ay nakakuha ng Pakilapit 10,000, ano yung unang binitawan nilang salita para sabihin sa'yo na galit sila at kailangan mong ibalik sa amin yung pera? Sinabi nila po ako, manluloko ako, scammer. Tapos super na ano po ako na sinungaling, napakasinungaling kong tao. Saan kanyan sinabihan? Sa harap mo mismo? Opo, harap-harapan po. Sa barangay po namin. So sa barangay nyo, sa Balabog, Opo. pinuntahan ka nila? Eto bang mga kapatid mo sa nakatira? Misi po, yan. Sa Maisi, Kamalig? Daraga. Sa Daraga. Opo. So ikaw, Daraga din, Malabog. Opo, Malabog. So pinablatter ka doon sa barangay, ano ang pinarecord nila? Na dapat daw bayaran ko yung 10,000 na nakuha ko po. Ibalik ko daw po. Tapos sinabi nilang scammer ka? Opo, scammer ako. Oo. So, gaano ba kayo? Madalas ba kayo nag-aaway na magkakapatid? Hindi man po. Ngayon lang naman po ito Sa nangyari tingin sa mo, amin. ano ang pinakarason? Bakit ginagawa nila ito? Dahil ba sa pera or dahil sa galit sila Hindi sa po, inyo? dahil po sa pera. Kasi po, yung ano po, yung daga po ng magulang ko ng papa ko. Yung lupa? O lupa po, yung lupa. Isinangla po nila. Nung nagkasakit yung mama ko, tayo pinagamot yung pera. Nakasangla ng 9,000. Ang gusto nila, ibalik ko daw sa kanila yung perang nakuha ko sa Yung 10,000 Opo, para igawa doon sa Opo, nakasanglang opo, lupa? ang gustong mangyari nila. Oo. So, nababanggit mo na ipa-blatter ka sa barangay, nagharap-harap na ba kayo? Opo, nagharap-harap na po Ano kami. nangyari sa barangay? Yun po, tinapos ng pinapirma po silang tatlong kami pong apat na magkakapatid. Ano daw po yung naging resolusyon Wala ng barangay? naman po sila katibay na scammer po ako, tapos manluloko. Tapi pinaliwanag ko naman po sa kanila. Kumusta yung pag-uusap niyo sa barangay? Tapos hanggang ngayon po, hindi po sila tumitigil. Sinisiraan ka pa rin? Sinabi nila, aminin ko daw pong scammer ako. Okay. Matanong ko lang, Richie, gaano kasakit na pagdudahan ka at pagbintangan ng sarili mong mga kapatid? Sobrang sakit po, Na nararamdaman ko po. parang sinarili mo yung pera. Sobrang sakit po. Nararamdaman ko, hindi naman po totoo yun. Nasasaktan ka dahil kapatid mo sila, Opo, tapos sa konting halaga, ganyan yung ginawa sa nakaunting inyo. halaga lang po. Tapos mga kapatid ko pa silang sumisira sa akin. Kadugo ko sila. Pero, totoo ba na wala ka talagang ginastos Wala ng po. sarili? Wala po. Totoo po. Okay. Okay. Richie, dahil dyan makakausap natin sa linya ng telepono ang dalawa mong kapatid na sina Gemma Lubindino, Lia Acelo, tatlo ito. Tatlo, partner. At Tatlo po Desiree yan. Muhar. Ito ba yung mga sinasabi mong gumagawa ng kwento laban Opo. sa iyo? Itong si Leia, si Desiree, at itong si... Ano yung isa? Si Gemma. Ayan. Si Gemma, pang ilang kapatid mo ito? Pangalawa Pangalawa, po. si Leia. Pang-pito po iyan. Si Desiree. Pang-lima po. Pang-lima. Okay. Sige. Magandang hapon po sa inyong tatlo. Gemma. Good afternoon po. Kayo po si Gemma. Umpo. Katabi mo rin ba yung dalawa mo pang kapatid? Umpo. Okay. Gemma, matanong ko lang, anong masasabi mo dito sa rinireklamo ng inyong kapatid na si Richie na sinisiraan daw nyo siya dahil lang doon sa burial assistance na 10,000 na galing sa DSWD na ginamit naman yung pambayad sa kabaong, pambayad sa karne at pambayad doon sa mga gastusin nung nakaburol pa yung nanay nyo? O di lang tabi, sir, ang ikasabi ko. Pakitagalog po. Pakitagalog po. Ora man tabi ako pagkaaramsan to na sabing problema ko tanabi. Sabing do akong ipagod tabi, nagtutugman lang sa DSWD. Ya ko pala, nakasuko na siya nung di nagsusog siya sa akin sa balay ko. Sinabihan pa din do akong ipagod, naguguntan daw ako, ipakon sa akin sa mga requirements. Wala na ni ako pagkause. Gusto ko puta na, kasi kwenta si bang ako, gusto kong magkaurosay sinda sa balay dito ni Buray, mama ko. Sabi ko naman, arabutan pa sa mga kapitan, Okay. ibarangay. Ibig mong sabihin, Gemma, Po. ibig mong Po. sabihin, hindi ikaw yung nag-aakusa dito kay Richie, hindi yung dalawa mong kapatid, gusto mo sana silang ayusin. Opo. Opo, nandyan ba si Leia? Nandyan ba si Leia? Opo, Ode. Pwede ko Ang problema, makausap? Ode. Sige, sir, di pa ko tapos. Sige. May gusto ka pang sabihin, Gemma? May gusto pa. Sige. Ang gusto ko sana sabihin ko sana. Opo, Miss Gemma, pwede po patagalog para po mas maintindihan natin. Patagalog po. Maluyaw ko sabi, madam. Yun. Kaya nga po. Kaya po, si Miss Leia na lang po. Si Leia na lang, para marunong magtagalog. Hello. Hello, Leia? Hello
po. Oh, magandang hapon sa iyo. Anong masasabi mo dito sa inirereklamo ng inyong kapatid na si Richie? Leia? Leia? Hello? Mukhang marunong magtagalog si Miss Leia pero hindi marunong magsalita, partner. Ayan, andyan ba, Miss Leia? Magandang hapon. Dito po. Ayan. O Leia, anong masasabi mo Leia dito sa reklamo ng inyong kapatid na si Richie na siya daw ay siniraan nyo at ipinagkakalat ang chismis na parang winaldas niya yung burial assistance na nakuha niya mula sa DSWD? Opo, naintindihan ko po yun. Okay. Sa akin lang, ganito. Sinisisi ko po yung si Richie kasi kasalanan naman niya sa tingin ko. Kasi pumunta kami sa bahay niya ng sa Prison of February. Ang sabi ko sa kanya, kinausap ko siya, kung nakakawa ka ng pera, umamin ka sa amin para walang gulo. Kasi sabi ng kapatid kong ito si Jima, pag oras na napatunayan namin, nagdidemanda kami. Oh. Tapos, ang sabi niya sa akin, siya sunagalit. Ang ginawa niya sa bahay niya nila, nandun kami, ng kapatid ko, ipinakain niya yung requirement sa amin, sa bibig namin. Sinabunutan niya kami. Tapos pumunta siya dito sa mise, sa bahay ng kapatid ko, kay Jima. Galit na galit siya. Ibig mong sabihin, hindi talaga sinasabi ni Richie sa inyo na nakakuha siya ng pera sa DSWD? Opo. Tapos, sabi ni Jima, parang walang gulo, kumuha kami patunay. Pumunta kami sa DSWD. Tapos, doon namin napatunayan na naklim niya yung pera ng February 3. Ba't naglilihim siya sa amin? Gusto ko siya kausapin. Ba't nagalit siya? Okay. Ano ba talagang hinahabol nyo? Gusto nyo, Leia, gusto nyo bang makuha yung pera? Ba't hinahabol nyo yung pera na sabi naman ni Richie ay pinambayad niya doon sa mga pagkakautang nung nakaburol pa yung nanay nyo? Yung pera, wala kami pikialam noon. Kasi kung anong tinulong namin sa magulang, yun na. Ang gusto namin mangyari, sa bibig niya mismo nang galing, na ang sabi niya, mangutang kami ng pera, sa oras na maklin yung pera ng katulong, isasaulin niya, siya magbabayad. Tapos pagkabilihin siya, siya may kasalanan. Okay, hindi kami. ibig sabihin, nangutang kayo Opo. or nagsangla kayo ng lupa, gusto nyo, Opo. yung pinangako niya na pag nakakuha na ibabalik sa inyo. Opo, na ibabalik niya yung pera. Okay. Ginasisami sa nanay namin. Eh, ang sabi po ni Richie, nagamit niya na raw po na pambayad sa lahat, kaya wala nang natira. Anong masasabi niyo dyan? Yun lang masabi ko, yung yung patunay niya, hindi naman kami naniniwala kasi talagang piniki niya yung niya, wala kami tiwala sa kanya, kaya nagagalit siya. Okay. Tapos Ibig sabihin, Leia, Leia, hindi kayo naniniwala na pinambayad niya Opo. doon sa mga gastusin. Opo, kasi hindi naman nagtutugma yung niya, sinasabi niya, para walang katotohanan. Walang At mga yung resibo. sabi ng kapitan, iba-iba yung niya, reason niya. Iba-iba yung statement niya, yung Opo. sinasabi niya. Walang mga resibo doon sa pinagbayaran niya. Opo. Okay. So, Noong ano ngayon? So, pagkatapos noon, ipinagkalat nyo ba yung kwento? Pinagchismis nyo ba yung paninira sa inyong kapatid? O yung pagsasabi na yung inyong kapatid ay may winaldas na pera? Wala naman kami na pinagkalat. Nag-usap-usap kami sa barangay hall sa Malabog. Doon na sinabi namin kung nasaan yung pera. Wala kami pinagsabihan kung kanino. Gawa-gawa niya lang ni Richie. Opo. Magandang hapon, Leia, kasi habang Opo. nagsasalita ka, itong si Richie ay panay ang yung partner? Pailing-iling. Pailing-iling. Mukhang hindi po siya conforme sa mga sinasabi mo. So, maitanong ko lang, may personal na galit ka ba dito sa kapatid mo? Kasi kung may kayo ay personal magkakadugo, galit po, madam. bakit kailangan dumating sa punto na ipabarangay nyo ito at sabihin yung scammer? Meron ba kayong personal na galit kay Richie? Wala po akong personal na galit sa kapatid ko. Siya pa nga ang nagsabi, pupukuloy niya ang pagiging kapatid namin. Siya ang galit na galit. Sinasabihan niya kaming impacto kung ano-anong lumalabas sa bibig niya. Pinagsabihan mo daw na impacto si Leia. Kami tatlong Anong masasabi mo? Anong masasabi mo? Richie? Hindi ma'am, ako po ma'am, totoo. Pakilapit. Totoo po, sir, tapos ma'am, sinasabi ko po na pinagbibintangan nila akong scammer. Doon po sa barangay hall, aram ng mga kagawad,
ano po, sinabihan na akong scam. pakiramdam mo, nabasos ka or napahiya ka dahil Opo, napahiya po ako sa tinawag mga ka ng kagawad. scammer? Opo, sabi nila doon, scammer ka, mangluloko, sinungaling kang tao. Singit lang ako, partner. Pero sa tingin mo, hindi ka manluloko dahil hindi mo sinabi sa mga kapatid mo na ikaw ay nakakuha ng 10,000. Sa tingin mo, hindi yun panluloko? Hindi, ano man po, inamin ko po, nagkamali ako. Hindi ko po nasabi yung pagkuha ko ng 10K. Pero po, totoo pong ibinayad ko yun po sa kabaong ng Naniniwala pa magulang kayo, ko Leia, po. na talagang ibinayad ni Richie itong 10,000 doon sa Hindi gastusin? po ako naniniwala kasi Ay, po, yun nga, partner. Di po, sasabihin ko na po sa inyo ang katotohanan. Hindi ako naniniwala sa kapatid ko. Kasi, yung nanay ko, nung nabubuhay pa yan, ang daming reklamo sa amin. Ganito po sasabihin ko sa inyo. Yung ATM po ng nanay namin sa senyor, ipinagsanglan niyang walang alam ang nanay namin. Kuya, O, kami nagpuusap. Oh. Merong basihan pala sila ng Hindi, galit ma'am sa'yo. po. Dahil, Kuya, ma'am, sasabihin ko ang tunay na ang totoo, ma'am. Oh. Yung nanay ko humingi ng tulong sa akin. Alam ng kapatid ko si Anabi, yung si Anabi, gusto ko isama ko pa yun dito, patunay. Nasabi sa akin nung nanay ko, Nga Richie, may hulugan. Nung nabubuhay pa Opo, yan? nabubuhay pa. Okay. May hulugan niya kami sa asa. Sabi sa akin, pwede nga pasamahan ko si Anabi na sa kakilala ko. Nasamahan mo nga yan, so itim ng nanay ko, sangla daw ng niya to, ma'am. So, ibig sabihin, bukod doon sa mga itong sinasabi ng kapatid mo, yung pagsangla ng ATM ng nanay mo, alam ng nanay mo. Oh, alam po yun. Alam ng kapatid ko sa nanay ko po. Hindi ako po sinungaling Partner, po tao singit lang po. ako. Sinasabi kasi ni Leia na hindi siya naniniwala na ibinayad mo kasi Opo. iba-iba daw ang sinasabi mo. Hindi, ma'am po. Statement mo. Isa lang po ang May sinasabi. may mga resibo ba yung binayaran mo? Wala man po. Pero alam ng kapatid ko po nung Ano isang yung kapatid resibo ko. na yung nakikita ko doon na parang may mga sinulat-sulat? Ayan, official receipt from Nuestra Señora de Salvacion, Yun po, partner. opo. Sino nagbayad niya na amounting to 5,000 pesos? Oh. Kami po ng kapatid ko sa LC po. Yan, Si yan, LC, yan. Kasama saan ko po galing yun. yung perang ibinayad doon? Diyan po nakasulat, yan po lahat. Yan ikaw ang gumawa nitong Opo, sulat na ito. opo. Yung naka-itemize. oo. Yung 5,000, ayan na 10,000, sino nagbayad niyan? Ako po ang nagbayad dyan, pero dyan po yung lahat na kung saan po yung galing na pera, dyan po nakasulat po. Sinulat ko pa lahat. Okay, Leia. Yung hinahanap sa akin Opo. nilang pera. Eto, may pinapakita ditong mga resibo na binayaran ni Richie doon sa Nuestra Señora de Salvacion. Oh. Yun ba? Hindi pa kayo naniniwala na talagang binayad niya yung pera? Madam, kasi po, wala na kaming tiwalang tatuloy ito sa message. Kasi, yung daga, isinangla niya, yung perma, piniki niya, wala na kaming kapatid ko. Ito, So may Leia. pinanggagalingan yung pagdududa nila. Ibig mong sabihin, Leia, Piniki niya yung perma. Leia. Nagalit niya yung asawa ng kapatid ko. ibig sabihin ba, Leia, bukod dito sa nangyaring ito na pagkuha ng 10,000 na burial assistance, may iba pang mga pangyayari na naging dahilan para mawalan kayo ng tiwala sa inyong kapatid? Marami po. Tapos pa po, sir, ito pa po, may Yeah. sasabihin ako sa inyo. Yung asawa niya, yung ano namin kadugo, basi sa tunay man eh. Si Rodel, yung asawa niya, nagbigay yung limos sa kanya ng 500. Ang sabi ni Rodel sa papa namin, pinagtrabuhan niya. Yung palang, bigay ng ano yun, abuloy. Bakit nagsisinungaling siya? Oh, sinungaling, hindi, ma'am. sinungaling ka daw. Bakit naniniwala ka Hindi kami man sa po kanya? sinabi yun. Sige, Sinabi po yun ng, Sabihin mo ng sa asawa kanya. ko po. Sabihin mo. Alam po yun ng papa ko na ibinigay yun sa asawa ko po yung 500. Tapos ibinili po ng manok ng asawa ko na ipinakain doon po sa patay nung gabi yun. Ipaliwanag mo kay Leia na Hindi yung... po yun pinulsa ng asawa ko. Yun do ang pinagdidiinan Ang sabi nila po sa ni akin Rodel, ng mga sinungaling kami pinagtrabuhan mag-asawa. niya yung sigarilyo. Kaya hindi sila nananiwa sa mga pinawiyaran ko po. Yung perma ng pagsanglagan sa daga, pike. Tapos, Nagagalit yung asawa po, ng yung sa kapatid ko. daga, sila po ang namiking perma, alam ng papa ko. O alam ng papa ko, umiyak po nung gabi yun Sino sa ang papa ko. namiking ng perma? Sila pong tatlo dyan sa mise. Kaya galit na galit sa kanilang papa ko dahil piniki nila yung perma dahil hindi alam ng papa ko na isinangla yun tapos ng mama ko nung buhay pa yun yung daga. Oh, Leia, kayo ng daw yung lupa. namigay ng, Sila po, ng pirma, hindi naman daw daw po, siya. may patunay po doon sa kasulatan po na sila namiki Okay. ng pera. Madam. Ng, Leia, sandali. sila po ang namiki ng Okay, perma ganito, ko. Richie. Nandyan si Leia. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Kayo ang namiki ng perma, hindi ako. May kasulatan doon sa papel na kayo ang namiki ng pirma. Kayong magkakapatid dyan sa may sisinangla ninyong pera na hindi alam ng papa ko. Kaya ngayon, bakang galit sa inyo si pang papa ko. O, Leia, sagot! Tapos ngayon ako pinagbibitangan ninyong sinungaling scammer. Ito po. Patutunayan Matanong ko lang, kayo ba ay magkakapatid sa isang ama at ina? Opo, magkakapatid ko. Sila ang mga sinungaling, hindi ako. Okay, pasalitain natin si Leia. Namisi siya ng perma. O, totoo ba yun, Richie? Hindi po ako namiki ng pirma. Kaya daw sila nawalan tiwala sa'yo kasi marami ka na daw ginawa. Wala po akong ginawang kasalanan dyan sa malabog namin. Wala akong ni-record po dyan sa barangay.
Nawa Isipin, magtanong po kayo sa madam, kapitan, kausapin yung kapitan, wala ako yan record sa Oh, barangay Lea. namin. Paano naman kami, sir, pa maniniwala sa kapatid niya namin? Lea, Marami ikaw. ginawa yan kasulungan niya Hello, sa Lea. amin. Yan Sandali. lang, yan Lea. lang ang patunay kung wala akong Sandali lang, Richie. Lea, ano ang masasabi mo Ano dito po? kay Richie? Direkta mo kay Richie. Oh, wala daw siyang pinipeking Wala ako sa pirma. kanyang tiwala. Yun lang ang masasabi ko. Isa lang ang masasabi ko. Wala ako sa kanyang tiwala. Kasi marami siyang pinatunayan sa akin. Ano naman yung mga napatunayan niya sa'yo, pinatunayan niya sa'yo na talagang siya ay isang mangluloko? Yung mama ko, sinanglaya, walang alam ang magulang ko. Kaya galit na galit sa kanya. Tigtatawag kaya siya ng magulang kong demonyo. Sabi sa Oy, amin, kayo mabubuhay pa yun. Kayo ang nagsabi sa magulang kung di mo nyo yung nanay ko, narinig ng mga kapatid ko doon sa men. Nasabi mo, walang kwentang magulang yan. Patay na yan, walang kwenta yan. Kasi sinabihan mo, may nakarinig sa'yo. Kayong mga walang hiya. Isa pa po, yung tubig na binayaran sa yung 500, ibinulsa niya yung sukle. Ibinulsa mo daw. Hindi po totoo yan. Magkano bang sukle yan? Hindi po totoo yan dahil binili ko lang po yun yung sukli po doon sa ano po yun ng mga Ricardo po Oh, sa, ano Ricardo! Ilang sukli naman yan na hinahabol ninyo kay Richie? yung kapatid ko po si Jema nga humingi ng binigyan niya ng 800 binili isang manok lang yung 800 kantidad. O, Jema! 800 daw isang manok. Oh, masyadong mahal naman kung 800 yung isang manok. O, Jema! Totoo ba yun na 800 isang manok lang ang nabili mo sa 800? Ano sabi pa ano hindi ko na. Okay. May 800 pesos daw binili mo, isang manok lang, 800 pesos. So, hindi man sabi, sir, sa katotohanan, sa ipagod ko, nagsawkwarta. Ilagan yung kanuulan kong ipagod, sa ginakalmanok. Sa ipagod ko, ang tinawang kong poder sa kanuulan na lalaki. Kaya wala 800. na ako pakiaram. 800. Kung sila ang binakal ng manok. So, ipagod ko ang nagbakal. Okay. Tinawang ko sa ng kwarta. Okay, Tapos ganito. sabi, sir, Okay, ganito na lang, Jema. Jema, pakibalik kay Lea nung telepono. Leia. Oh, Leia. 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 Oh. Ay, ako. Ito na lang, Lea. Ang tanong ko, dahil ba dito sa burial assistance na ito at itong mga sinasabi nyo na mga hindi na kayo, wala na kayong pagtitiwala kay Richie, dahil magkakapatid kayo, wala na bang tsansa na magkaayos-ayos kayo? Hindi naman po ako sa nag-ayos sa kanya. Pero, huwag na siyang maingay. Ganito na lang gawin niya. Yung pirang nakasangla ng lupa ng tatay namin, kasi ayaw naman ng tatay namin ibigay, bayaran na lang niya kung mayroon pa siyang makuha na yung ano. Yung, Tanungin ko din si Richie. Yun na lang. Richie, Kung gusto niya mangyari. okay, Lea, Kasi makinig ayaw ka. ko naman ng gulo kasi kadugo ko naman siya. Oh, ikaw, Richie, willing ka bang makipag-ayos sa mga kapatid mo? Ay, hindi na Kung po may sir, sumakuha ayoko na po ng sa tulong. hindi, wala na po ako, ayoko na po makipag-ayos sa kanila sa paninira nila sa akin, sinira na po nilang pangalan ko. So, ibig mong Hanggang sabihin, pinuputol mo na ang Opo, relasyon nyo? Pinuputol ko na Hindi po. mo na sila mga Hindi kapatid? na po, dahil pinahiya na nila ako, pati DSWD hanggang doon, pinahiya nila ako, ang pangalan ko, sinira nila doon. Bakit? Ano sinabi nila doon sa opisina ng DSWD? Kailangan daw po kasuhan ko, dahil scammer po ako, yung pirang nakuha ko, in-scam ko po sa DSWD. Kailangan daw kasuhan ka ng DSWD. So, Oo. ayaw mo na ngayon makipagkasundo sa mga Hindi na kapatid po. mo? Ano na ngayon ang gusto mong mangyari? Ayoko na po makipag... Ano nang gusto mong mangyari kung ayaw mo na makipagkasundo? Yung pinuputol ko na po ang ugnayan ko sa kanila, hindi na po ako makipagkasundo sa kanila. So, yun ang gusto mo. O, Lea, Hello? anong masasabi nyo? Hindi na raw niya kayo mga kapatid. Pinuputol niya na ang relasyon Oh, ninyo. dahil na Ang masasabi masyado ko daw lang, siyang sir, napahiya. Kung ayaw niya, ayaw ko din. Isa lang ang masasabi ko, yung utang ng tatay namin din sa daga, bayaran niya. O, bayaran mo Hindi na. hindi sir ako magbabayad sila. Hindi, Nagsangla na kausapin mo si Lea. Kayo ang nagsangla na walang alam ang papa ko, kaya kayo dapat ang magbayad. Wala kami alam dyan. Kayo ang nagpiging pirma doon. Ikaw ang tumigil ng perma, Oy, kaya ikaw ang oy, patunayan sa kayo barangay, ang making may pirma nakuha doon. ka. Kaya tingnan ninyo sa, ano ko kayo sa kwan. Wala akong takot, Dadaling ko hindi kayo ako sa takot pamagreklamo ko sa sa'yo. ginawa Okay. yung pamimiki. Okay, Hindi ako sandali muna. natatakot. Okay. Richie, Lea, sandali muna. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang punong barangay ng Misi, Daragalbay na si Kapitan Alimanya Nunito. Nunito Alimanya. Magandang hapon, Kapitan. Hello po, good afternoon. Kap, alam na ho ba ninyo itong gulong ito sa pagitan ng magkakapatid na si Richie, si Gemma at si Lea? Oo. Ang pinischedule lang ko sila nito, sa Friday pa, sa Birnes. Tapos, sabi ko nga sa kanila, buhay pa naman ang mga magulang nila. Ayusin na lang nilang magkakapatid, kasi aabot pa yan sa barangay. Okay. Pang mga... So, may schedule na, Kap, ng pagharap-harap dyan sa inyo? sa Friday pa po. Sa Biyernes? Biyernes. Opo.
So, sa tingin mo, Kap, magkakasundo pa kaya itong magkakapatid na ito dahil ang pinag-awayan nila ay burial assistance at sinasabing mga pagsangla ng lupa. Sa tingin mo, Kap, maaayos pa kaya ito? Nawala si Kapitan, partner. Oo. Pero hindi kaya pwedeng mag-ayos na lang kayo ng magkakapatid? Kasi sigurado ako, si nanay nyo doon sa kabilang buhay ay hindi masaya dahil sa nangyayari sa inyo. Hindi po, ma'am, tayo. Pinaako nila sa akin yung 10K na pag sila nagsangla ng lupa na wala naman. Okay, ako. naiintindihan ko ang Opo. feelings mo, Richie. Pero, sabi nga baga, blood is thicker than water. Ano man yung galit na nararamdaman mo ngayon, paano't paano pa man ay magkakapatid kayo. Magkakadugo. Magkakadugo kayo. At para sa At sigurado ako na magiging masaya si nanay nyo sa kabilang buhay Pag nagkasundo ka. pag nagkasundo kayo. At lalo na rin yung tatay nyo na buhay pa. Oo. Gawin nyo Okay. ito para Baka sa naman, inyong tatay. partner. Di ba napakasakit sa kalooban na nawalan kayo ng nanay? Opo. Maari ba na magpatawaran na lang kayo sa pangalan ng inyong nanay? Anong pangalan ni nanay? Salvation Lonceras po. Salvasyon. Magkaroon sana kayo ng salvation na talagang kayo ay maisalba sa anuman nagalit dyan. Maari po ba, Richie? Hindi man po, pero ano po. Kaya Ganito, po, Richie. Baka naman mainit lang kasi kayo ngayon pa. Oo. Medyo mainit. Tandaan nyo na ang pera ay pera lang yan. Natutunaw, nalulusaw ang pera. Pero yung pagiging magkakapatid nyo at isang pamilya, ano pa man, kayo ay isang pamilya. pero ano po na, po, so, Nasaktan ka? Oo, nasaktan ka. Ganun na Nasaktan lang, din partner. siguro sila dahil hindi mo sila sinabihan na nakakuha ka ng pera. Sinekreto mo. Oo. Okay, ganito. Yung pera, nawawala, napapalitan. Yung pera, nasusunog yan, nababasa. Pero yung pagiging magkakapatid nyo, walang kapantay na halaga yan eh. pero dapat, sir, dapat ako nila pinaniraan. Baga, Lahat akong- kayo may Opo. pagkakamali, Richie. Sabi mo nga, hindi mo Opo. nasabi sa kanila Sapagkat, dahil isinikreto mo. Ano Pero- yung pinaka-reason? Bakit sinikreto Pero mo? yung- Ikaw lang nakakalam yan. Yung isang kapatid ko po alam Okay. nung pagbayad So nasaktan din sila dahil so, hindi mo sa sa kanila madaling sabi, nasabi. partner, may pagkakamali ka rin, Richie. Inaako mo, Sapagkat ikaw ay tao lamang, Opo. yung kapatid mo naman, siyempre nag-init din ng dugo kasi hindi mo nga naman pinaalam. Oo. Sapagkat tao rin lang sila. dapat open communication wag mo kayo. naman paratingin doon sa puntong putulin mo na ang inyong relasyon. Opo. Magkakapatid kayo. Alalahanin mo yung mga panahon ng mga bata pa kayo. Naliligo kayo sa ulan na hubot-hubad. Nagtatakbo kayo dyan sa misi bilang mga bata. Naghahabulan sa damuhan, di ba? Balikan natin Naalala mo partner yun? si Kapitan. Nandiyan pa si Kapitan. Kap, magandang hapon. Hapon po. Opo. Kap, maaari po ba naming samahan itong magkakapatid dyan po sa inyong tanggapan para once and for all po, magkaayos po sila at magkabalikan yung pagiging nilang magkakapatid? Pwede po, ma'am. Oo. Okay. Ayan. So sa tingin mo, Kap, kaya pa nating ayusin ito? Ako kaya ko na ayusin dito. Oh, ayun! Yung sa Malabog, yung magkapatid dito, okay na, basta Opo. Okay. Kapitan, Alimanya, Nunito, maraming Mabuhay salamat ka. po. Sabi ni Kap, positibo, kaya ko yan Kaya kayo ayusin. yan ayusin. Mabuhay ka, Kap. Mabuhay ka, Bilib Kap. ako. Opo, dyan sa Mixi Daragalbay, mabuhay ka po. Pupunta po kami dyan, Kap. Sa Biyernes. So, ano yung gusto mong sabihin, Richie, na andyan pang iyong mga kapatid, hindi pa huli ang lahat para magsabi mo sa kanila kung ano ang gusto mong sabihin. Gusto ko po sabihin sa kanila. Ilapit mo yung Opo, ano. itigil na po nila ang paninira sa akin po. Na hindi naman po ako totoo sa cover po. Magharap-harap na lang. Opo, na pinagbibintang nila sa akin. Mapapatawad ko ba po sila? Okay, binabawi mo na yung sinabi mo na gusto mo nang Pinuputol mo. putulin na yung pagiging magkakapatid kayo. Opo. Binabawi mo na. Okay. Leia, Gemma, Leia. Ano po? O, Leia, binabawi na ni Richie yung pagputol niya sa pagiging magkapatid kasi mas matimbang pa rin yung dugo at kayo naman ay talagang magkakapatid. Willing ba kayo na magharap-harap doon kay Kapitan sa Misi sa Biyernes para sa ganun ay Opo. magkaayos-ayos kayo? Opo. Opo, sa Ito kami lang po ang ay... kaibigan ko po. Opo, ako Yung naman, pwede. Leia, gaya ng sinabi ko kanina, yung pera, nawawala, napapalitan, Natutunaw. nababasa, nasusunog. Opo. Pero yung pagiging Opo. magkapatid nyo at magkapamilya, walang katumbas na halaga yan. Opo. Opo, so, sasama kami at magwi-witness kami sa pagharap-harap nyo sa Biyernes. Leia, sana magkaayos-ayos kayo. Ano po? Opo. Ayan. Okay. So mukhang masaya si Nanay Leia, Leia na talagang maghaharap-harap kayo. maghaharap kayo.
Okay? Good afternoon po. Thank you. Ang problema na lang, kung bakit ang sa daga, kung paano yato. Ayaw po, sa Biyernes. Opo. Sa Biyernes, pag-usapan Alam niyo natin po, yan sa lupa. alam niyo po, Ma'am Leia, wala pong tatalo sa pagiging Hindi open na yan communication at pag-uusap po ninyo. Ako naman, positibo ang natitingnan ko po, magkakaroon po ng solusyon yung problema ninyo. Okay, sa Biyernes, magharap-harap. Pwede lang nga, gilayon. Sige po, ano Okay. po yung tanong nyo? Nya so problema ko, nasuagong ko na ingat sa akin. Kanagpirma sindanungaran ko, wala ako pagkaysi, king paano yato. Yan, sa Biyernes. Sa Talakayin Biyernes. natin yan. Isama po natin yan sa pag-uusapan sa harap po ni Oo. Kapitan. Pero bati na kayo ng asawa mo? Bati na kayo? Hindi pa man ako na si ano na, hanggang hindi pa ito na solusyon ang tabi, sir. So hindi pa kayo hindi pa kamo taning ni Agum mo? Puon kan madagit? Hindi pa kayo Nagsisiping. tumasabi. Hindi pa kayo nagsisiping? Okay, tutulungan din po Okay. namin kung paano kayo maayos ni Mr. Mo. Grabe pala ang problema ito, partner. Nakangiti na partner si Richie. Nagsanga-sanga. Pati pala Sige, yung mag-asawa, hindi pa nagsisiping dahil dyan. Oo. Okay, sa Biyernes po, sasamahan namin kayo. At magwi-witness po kami na sabi naman ni Kapitan ng Mese, kayang-kayang ayusin ito. Oo, maraming salamat, Leia Gemma. And sino yung isa pang kapatid? Desiree. Maraming At salamat. salamat din kay Richie. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang nanay humihingi ng tulong para sa kanyang 2 taong gulang na anak na may sakit sa atay, ating tutulungan. Huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Tabang
Ora mismo, eto partner, kasama natin sa ating studio si Divina Rosalia Maypa, ang ina ng 2 taong gulang na bata na may sakit ngayon sa atay. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am Divina. Magandang hapon po. Apo. Nanay, kumusta po ngayon ang kalagayan po ng inyong anak? Jaundice po siya. Naninilaw po ang ano. Tsaka po. Ano yung term? Jaundice po. Jaundice. Opo. Opo. Parang, Naninilaw parang gay po. language partner. Akala ko jaundice. Jaundice. Oo. Iba yan sa July dis. Iba naman. Saka So, Medis. may iba. Ito yung kalagayan ng naninilaw yung balat. Dahil po sa lason, yung sa atay. Lason sa atay. Opo. So, kailan nyo po nalaman na may sakit sa atay ito pong inyong anak? Bali po nagsimula siya, 4 na buwan, ng sanggol pa lang siya, 4 months po. Tapos sabi po noon, bilad-bilad lang daw po, akala namin mawawala. Tapos nung 5 months po, nag-start po kami na magpa-check up po sa kanya kasi di naman nawawala. Tsaka tumingkad po lalo yung sa mata niya. Tsaka po noon, nag-start na po kami mag-ano kasi dito sa Legazpi, kasi sa Sorsogon walang mga espesyalista. Tsaka po noon, halos 3 buwan kami kasi kala namin madadala pa sa operasyon, hinahabol namin. Tapos Nahabang bata pa. Opo, kung akala namin kung pwede pong operahan, hahabulin sana namin. Tapos nag-private na po kami kasi pandemic po kasi noon. Tapos Pangilang anak niyo po ito? Pang-3 po. Pang-3. Yung first 2, normal? Ano po, wala na po. Kasi dito namin... Anong wala na? Namatay po kasi premature baby po. So ito na lang yung anak ninyo? Opo, dito namin nalaman na meron pong sa amin mag-asawa. Genetic kasi po yung problema niya. So yung ano nyo na mister, parang hindi po Opo, compatible. hindi po Kaya compatible. ano man yung mabubuo yung bata, Opo, palaging merong po, yung tendency po, yung organ po na maano po daw sa baby, organ, madadamage. Habang lumalaki. Ikaw partner, pinapakinggan ko yung gusto mong tumbukin Meron bang mga partner na hindi compatible? Parang kulay. Na pag pinagsama mo ang lalabas, maninilaw. Ganyan din ba sa mag-asawa? Hindi, parang partner, merong bagang... Halimbawa, like, siya, makakuha siya ng kapartner, siya. Pag nagkaanak sila, dilaw ang lalabas. Hindi, parang sabi nga niya, may mga epekto sa genetics ng bata. Yung sabi sa amin, nung napunta kami sa Manila, may tendency po yung pag nagkaanak po kayo, yung organ po, dahil sa disorder po, sa organ, ito po sa pangatlo po namin, sa atay po yung Yung una, ano ang po, ikinamatay? dahil premature, yung nila, sa lungs po, kulang po yung Kulang yung pag-develop ng bata. Yung pangalawa? Sa puso po. Sa puso. Ito naman sa atay. Sa atay po, dito Ibig namin sabihin, nalaman. partner, yung paggawa nila ng bata, hindi nila napiperfect. Perfect naman siguro, partner. Opo, Kaya lang normal merong mga parang sa sperm counts. Parang doon tayo mag-focus, partner. Yan, Kulang. alam ko magaling ka dyan. Kulang, partner, yung nadidevelop sa bata dahil nga dito sa mga ganito. And nababanggit niya yung first na anak, may problema sa lungs. Yung pangalawa, sa puso. Pangatlo, ito sa atay. So, gaano kasakit po, nanay, na sa 3 pong nabuo yung anak na yung mister, ay hindi nyo po inaasahan na ganito po yung kakahantungan? Siyempre, masakit po kasi nagplan po kami na magpamilya tapos ganito po yung mangyayari. Kaya po ito, humingi kami ng tulong para masave po namin si Jacob, yung pangatlo pong anak namin. Umaasa ka po na ito pong si Jacob ay hahaba ang buhay? Opo, kasi po, 4 months pa po siya. Everyday, tinuturing Yung dalawa po. na anong nangyari? Yung una? Premature po siya, hindi po nakasurvive. Hindi nabuhay. Hindi po. Asan ka ba, partner? Hindi nga, kasi may panganay, may Oo, pangalawa. yung panganay nga namatay Namatay din, din yung dahil pangalawa. sa baga. Yung pangalawa sa puso. Okay. So, kumusta naman ngayon yung kayo ni Mr.? Paano nyo na itatawid yung pang-araw-araw at yung mga gastusin? Extra po siya kasi po, bale, dapat sa Manila na po kami Kaya lang po, nung nag-admit siya noon, kasi hindi kaya dito, nung January, Ano pong trabaho nyo ni Mr.? ako po wala, tapos nagtitinda-tinda lang kung ano. Si Mr., anong trabaho? Extra, nag-ano po siya ng smoke detector pag may kontrata po, labor lang po siya. Yung mga ganyan? Kasi po, nung napunta kami ng Manila, di siya nakabalik yung regular po siya sa Sorsogon. Di po, dahil po sa kaso nila. Nanay, may takot po ba kayong nararamdaman na baka dumating yung punto, hindi naman natin inihingi, inaasahan? Mawala rin yung... Ano po yung nararamdaman nyo, Nay? Positive lang po kami kasi
Sinagsimula po 4 tapos portal hypertension na po siya. Strong naman po yung baby ko. Naniniwala po ako. Kaya po ngayon sana matulungan kami para makalipad po kami. Okay. Kasi 2 years and 6 months na po siya. Kanino ka po umuhugot ng lakas? Tiwala lang po sa Diyos. Tapos kami yung mag-asawa. So, ano ngayon ang pinaka-pangangailangan ng inyong Yung ano or po, para sa inyong anak? yung magkaroon po kami ng funds para po makaalis kami. Magkaroon kami ng share po sa transplant sa India po. Sa India? Opo, kasi po doon Sa India, meron na po kayong organisasyon or contact po doon, nagagawa po ng operasyon? Meron po, may quotation na po siya. May direct na po kami sa Kaya lang po, yung makaka-line up po kami, po kami sa India kapag Nakarating kayo doon? Oo, mag-start po kami ng work-up sa Manila, 2 to 3 months po. Okay. Sa inyo pong tansya, magkano naman po ang halaga na kailangan po sa operasyon? Yung quotation po niya is nagrara ng 1.8 million. 1.8 million. Nung may foundation po na malalapitan 2, depende po sa available na pondo. Pag natulungan po kami, halimbawa, pinapa-estimate sa amin is 300 to 600,000. 2 foundation po yung tutulong. Pag meron na po niyan, bahala na pupunta kami ng Manila para sa workups. Yung estimated po, sabi, 100,000. Alam ko po, ma'am, na hindi po kayo tumitigil na maghanap po ng makakatulong po sa inyo. Sa ngayon po ba, meron na po ba kayong mga nalikom na pera na makagamit nyo po sa operasyon? Sa totoo lang po, wala po kasi nakamonitor po siya monthly. Tapos yung kailangan po niya kasi extra special nung yung pati water po dapat distilled, yung kasi yung dapat focus malinis lahat po, na pumapasok sa katawan. Focus po ngayon yung nutrition po niya. Para makaabot kami ng India, maging stable yung katawan niya. Antig ng damdamin, partner. Kasi, at makakalungkot. imbis partner, yung hinahanap mo yung pang-everyday na gastusin, pero ito, yung pang-gamot partner. Pangarap nila mag-asawa na makabuo ng pamilya, na masaya. Ito medyo nababagabag. Medyo maswerte tayo, partner, dahil alam mo na, ang pinoproblema natin yung pang-araw-araw. Pero sa awa ng Diyos, wala tayong mga sakit, partner. Pero para tugunan ang medikal na pangangailangan ng anak ni Divina, makakausap natin sa linya ng telepono si Mr. Efren Guwab, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Sorsogon. Magandang hapon sa iyo, Sir Efren. Magandang hapon po, Ma'am Reni. Magandang hapon po, Sir Joshua. Tatay Boy, Sir Efren, nakarating na po ba sa iyo itong iniindang problema po nito ni Nanay Divina para po sa may sakit niyang anak sa Tay? Opo, ma'am. At ginagawa na natin ang paraan kung paano tayo makakatulong sa kanya sa pamamagitan ng pagdulog natin sa DSWD, sa pamamagitan ng AX. Pinapakompleto lang po natin sa kanya yung mga requirements para madala natin siya, mag-guide natin siya papunta nun sa DSWD para sa kakulang tulong na mabibigay ng Ako Bicol Party List. Opo, may dagdag ko lang, partner. Kasi nababanggit ni Nanay Divina, malaking pera yung kailangan para sa operasyon. Milyon po ang pinag-uusapan dito, Sir Efren. Matutulungan po ba natin? Kaya po natin tulungan yan. Nandito yung yes. Basta kompleto po yung ating mga requirements. Pumunta lang po siya ulit doon sa bagong opisina ng Ako Bicol Party List dito sa Barangay Pulburista. Para makita po natin ang kanyang mga papeles at may guide natin siya kung ano pa ang mga kulang para masamahan natin siya. Ayun. Barangay Pulburista para makakuha po tayo ng tulong para sa kanyang anak. Okay. So, Sir Efren, tutulungan natin siya at aalalayan po natin siya para makumpleto yung mga requirements at nang sa ganun ay direkta ding matulungan siya ng Ako Bicol Party List at DSWD. Ganun po yun, sir. Opo. Gagawin ko po, ako po mismo ang mag-guide sa kanya, mag-assist. Very good. Very good. Para nakuha niya po ang kanyang kailangan na tulong para sa kanyang anak. Mabuhay ka. So, ibig sabihin, partner, si Sir Efren ang magiging giya partner para yung problema ni Nanay Divina sa kanyang anak ay partner ay mangyari at matulungan natin. Makakapag-ambag ng malaki yung Ako Bicol. Opo, with Kung that hindi po, man partner, siguro masasagot lahat, pero may magagawa at basta magagawa. sinabi ni Sir Efren, kaya partner, milyon man yan, kayang-kaya yan ang Ako Bicol Party List. Sige. Maraming salamat, Sir Efren. Maraming salamat po at
Mabuhay Magandang ka. hapon. Ayan. Okay. Aha, magandang hapon daw po sa'yo. Ibig sabihin po itong hapon na ito ay magiging maganda po ang sa paglabas mo Dahil dito. nangako, Bitbit mo yung nangako pangako. si Sir Efren na siya mismo personal ang aalalay sa iyo. Wala pang pinangako ang Ako Bicol na napako. Tandaan mo po yan, Nanay Divina. Salamat Eto, po. Nanay Divina, bukod po sa tulong na inyong matatanggap sa Ako Bicol Party List, may munting handog rin po ang aming programa. Tanggapin niyo po itong financial na assistance, cash assistance po para Salamat po po. sa inyo, Nanay. At bukod po dyan, syempre hindi kayo nakakapag-concentrate masyado sa paghanap buhay. Meron din pong munting hinandog ang programang ito para makatulong po sa pang-araw-araw na pangangailangan po. Ano? Ayan, bitbitin niyo po Opo. ito. Salamat So, at huwag kang mag-alala, Nanay, sasamahan ka ni Mang Efren. Aalalayan ka para makumpleto mo yung mga requirements at nang sa ganun ay makakuha ka talaga ng tulong. Ano po? Maraming salamat po. Opo, kailangan nyo lang daw po i-complete yung requirements, hihintayin ka niya sa opisina doon sa Ako Bicol. Ano po ang masasabi mo sa Ako Bicol at sa programang ito at kay Congressman Saldico at Congressman Gil Bumalon? Maraming nagpapasalamat po ako una sa Diyos, tapos sa lahat po ng staff sa Ako Bicol po, sa lahat po na maging instrument po to ni Lord para gumaling na po yung anak ko po. Opo, gumaan po ba yung pakiramdam nyo Opo, na kasi nabigyan po ba kayo ng pag-asa? Nagagaling at gagaling po itong inyong anak dahil meron na po kayong katuwang pagdating po sa financial na problema. Opo. Hangad po namin ang paggaling ng inyong anak. Maraming salamat. Kasama po Matupad siya ang sa aming pong panalangin. Magkaroon kayo ng masayang pamilya. Salamat po. Opo. Amen. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Siyempre, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, hanggang bukas po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap.